Kamusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Magandang gabi po sa iyo, Sir PB. Ako nga po pala si Raymart. At isa rin ako sa masugid niyong taga-subaybay. Ang ibabahagi ko pong kwento sa inyo ay totoong nangyari. Ito po ay naganap sa aming probinsya noon. Mahirap paniwalaan yung mga maririnig nyo sa isasalaysay kong ito. Pero sa maniwala po kayo sa hindi, ay totoo po itong naging karanasan ko. Mayroon pong dumating sa baryo namin noon na isang mag-anak. Hindi po namin alam kung taga saan ang mga ito. Bali sila ang tumira sa bahay nung kababaryo naming namatay na si Tandang Berto. Nag-iisa lang kasi sa buhay yung kababaryo naming ito. At natagpuan na lang itong wala ng buhay sa labas ng kanyang bahay nang minsang may nagawi at napadaan sa bahay niya. Nakakakilabot at karumal-dumal ang pagkamatay ng matanda. Tadtad dito ng napakaraming sugat sa kanyang katawan at wakwak ang tiyan. Makaranang mahigit 2 linggo matapos itong mailibing ay dumating na yung sinasabi kong mag-anak. Kaya ipinagpalagay na lang namin na marahil ay kamag-anak sila ni Tandang Berto. Mula nang dumating ang mga ito doon sa lugar namin, ni isa na taga roon sa amin ay wala pa nakausap kahit isa sa kanila. Halos hindi sila lumalabas ng kanilang bahay. At kung lumabas man, ay madalas mo silang makikita na naroon lamang sa may bakuran. Pero kadalasan ay nakasarado ang bahay nila. Laging nakasara ang mga bintana at pinto. Noon pa man ay may mga nangyayari ng kababalagan sa lugar namin. Ilan sa mga kababaryo namin ang nakaranas ng tambangan ng aswang. At ang kanilang pinaghihinalaan noon ay si Tandang Berto. Kaya paniniwala ng marami sa amin noon ay aswang din yung mga kamag-anak nitong dumating. At lalo pang ang tumibay yung hinala namin sa mga ito nang kahit minsan ay hindi man lang nakihalubilo o nakisalamuha. At mula nang sila ay dumating, kapansin-pansin ang sunod-sunod na nakunan ng mga kababaryo naming buntis. At ang pinakamatindi sa lahat ay yung pagkamatay ng isang binatilyo na natagpuang wala ng buhay sa may kakahuyan na napakaraming malalaking sugat na ang bakas ay bunga ng pagkakakagat. At may malaking hiwa din ito sa kanyang tiyan, dahilan para lumabas ang kanyang mga bituka. At ayon sa mga nagsuri ng katawan ng binatilyo, may mga pangunahin at mahalagang laman loob ito na nawawala. Pero ang pinakatumatak talaga sa isipan ko ay yung isang braso at binti nito na halos buto na lang. Pagkat isa ako sa nakakita mismo na para talagang kinain ng mga laman. Ang sabi ng iba ay mapangis na hayop ang may gawa noon. Pero marami sa mga taga sa amin ang naniniwalang iyon ay kagagawan ng isang aswang. At ang pinaghihinalaan nila
ay yung mag-anak na bagong dating sa baryo namin. Pero wala namang sapat na ebidensya na magtuturo sa kanila na sila nga ang gumawa noon. Nagpatuloy pa yung mga nakakatakot na pangyayari at kababalagan sa lugar namin. Halos wala nang ang lumalabas kapag gabi dahil sa takot na mabiktima sila ng aswang. Hanggang sa isang araw ay napalitaan na lang namin na may namatay na naman. At iyon ay yung tatay ng kaklase ko na si Mang Fausto. Halos hindi makapaniwala ang lahat sa amin sa biglaan nitong pagkamatay. Dahil sa edad nitong 50 mahigit ay talaga namang napakalakas pa. At hindi rin nagkukwento yung mga naulila niya tungkol sa totoong dahilan ng pagkamatay nito. Isang gabi nang nakipaglamay kami ay doon na nagbagong bigla ang ihip ng hangin. Doon na rin nalinawan ang marami sa amin. Maghahating gabi na noon at araw iyon ng Biyernes. Kung kaya, balak ko talaga magpuyat nung gabi na yon at makipaglamay hanggang sa madaling araw pagkat wala naman kaming pasok sa kinabukasan. Kasalukuyan kami noong naglalaro ng baraha nang bigla na lang kami nakarinig ng malalakas na sigaw at biglang nagkagulo. Nang mapalingon ako ay kitang-kita kong bumangon si Mang Fausto mula sa ataol nito. Nakaupo siya at nakakatakot ang itsura na nanlilisik pa ang kanyang mga mata. May dugo pang lumalabas sa kanyang ilong at bibig. Kaya bigla na akong napatayo at nakitakbo na rin. Sa isang iglap ay nalinis bigla ang lugar nila. Tanging sila-sila na lang ang natira. Nagsiuwian kami noon na punong-puno ng takot. Mula noon ay wala nang naglakas loob pa na magpunta sa bahay nila. Iniwasan na rin sila sa baryo namin. At maging sila man ay naging mailap na sa mga tao. Halos hindi na rin lumalabas ang mga ito ng kanilang bahay. Doon namin nalaman na ang totoo pala talagang aswang ay ang buong pamilya ni Mang Fausto at hindi si Tandang Berto at mga kamag-anak nito. Na kaya pala nagpunta ang mga ito doon sa lugar namin ay upang ipagiganti si Tandang Berto kanila Mang Fausto dahil sila pala ang pumatay dito. Pagkat alam ni Tandang Berto ang ukol sa kanilang lihim at kinalaban niya ang mga ito. Pero sa kasamaang palad ay natalo siya nang sugurin ng buong mag-anak ni Mang Fausto. At kaya pala ayaw sabihin ng mga ito ang tunay na dahilan ng pagkamatay ni Mang Fausto ay dahil ang gumawa pala noon ay yung mga kamag-anak naman ni Tandang Berto. Pinatay nila si Mang Fausto. Ngunit sa kasamang palad ay nabuhay pa ito pagkat may lahi rin pala itong maranhig. Nalaman namin ang tungkol sa mga bagay na ito nang sugurin mismo ng anak ni Tandang Berto ang bahay nila Mang Fausto at hinamon sila nito. Ni isa sa kanila Mang Fausto ay wala talagang lumabas hanggang sa dumating na rin ang buong pamilya ng anak ni Tandang Berto. Kung kaya nagkabistuhan na nung mismong araw na yon. Ang daming mga tao na nakiusyoso noong mga sandaling iyon. Pero hindi naman magawang mapasok sa loob ng bahay sila Mang Fausto. Kaya nung huli ay wala rin silang nagawa. Pati yung mga asawa ng nakunan at kamag-anak ng binatili yung nilapa ay galit na galit. Kahit pa nga wala silang
pinangahawakang ebidensya maliban sa mga isiniwalat ng kaanak ni Tandang Berto. Nang sumunod na araw ay nalaman na lang ng buong baryo na umalis na sila Mang Pausto ng palihim, na sila pala talaga ang may kagagawan ng mga kababalagan at patayan doon sa aming baryo. Nang husay nilang makisalamuha at makipagkapwa-tao, yun pala ay may itinatagong maitim na lihim. Kaya kung minsan ay hindi talaga dapat na paniwalaan kaagad kung ano yung basta nakikita lang natin. Kumusta po kayo, Sir Baby? Magandang gabi po sa inyo. Ako nga po pala si Randy, at palagi din po akong nakikinig sa inyong mga kwento. May ibabahagi po akong kwento sa inyo na nangyari dito sa probinsya namin. Totoo po itong naganap, pero halos 2 dekada na rin siguro ang nakalipas. Tungkol ito sa kababaryo naming si Enteng. Mabait na tao si Enteng at matulungin. Bali sa edad niyang 30 noon ay wala pa rin itong asawa at mag-isang namumuhay sa bahay nila. Uli lang lubos na kasi ito, pagkat kapwa nang namatay ang kanyang mga magulang. Nag-iisang anak lang siya. Hindi nakapagtapos sa pag-aaral si Enteng. Grade 2 lang ang inabot nito. Asa lang ito sa kapirasong lupa na naiwan sa kanya ng mga magulang. Bukod sa may mga pananim din siya at alagang mga manok, ay mahilig din itong manghuli ng isda, kung saan-saan ito dumadayo sa panguhuli. Pagdating sa ugali, ay wala ka talagang maipipintas sa taong ito. Mapagbigay din ito at hindi maramot, lalo na kapag marami siyang huli, na bawat madaan ng bahay ay kanyang binibigyan ng isda. Pero hindi malinis sa katawan si Enteng, kung kaya iyon yung isang bagay na ipinipinta sa kanya. Kaya kung minsan ay napagkakatuwaan ito at nagiging punot dulo ng usapan sa mga umpukan. Isang araw ay bigla na lang napabalita na hindi umuwi ang anak ng kababaryo namin na si Aling Mila. Dalaga ng anak nito at maganda, si Lisa. Ang paniniwala ng marami ay baka nagtanan raw ito, pagkat alam sa buong baryo na mayroon itong nobyo. Kaya matapos ng buong araw ng paghahanap at hindi ito makita, ay itinigil na nila at ipinagpalagay na nga na ito ay nagtanan. Nang sumunod na araw ay isa pang dalaga ang nawala, at wala itong nobyo. Hindi rin ito pala barkada, kung kaya nagtaka talaga sila kung saan ito napunta. Matyaga talaga nila itong hinanap, hanggang isang kababaryo namin ang nakapagsabi na nakita niya ang isang tsinelas nito, kung kaya agad nila iyong pinuntahan. At nakita nila na may mga bakas at bahid ng dugo, at maging yung kapares ng tsinelas nito ay nasa may gawing unahan lang, na para talagang sinadyang iniwan ng dalaga para kung sakali ay may makakita. At nagtaka ang lahat nang tuntun nila yung bakas ng mga paa at dugo, dahil papunta iyon sa bahay ni Enteng. At nagulat sila sa kanilang natuklasan, dahil nakita nila doon ang anak ni Aling Mila na si Lisa, na wala ng buhay at putol-putol na ang katawan at animoy baboy na kinarne.
Nakapatong ang pugot na ulo nito sa mesang kawayan, habang yung ibang parte ay nasa may palanggana. Nagkalat din ang napakaraming dugo. Naroon din yung isa pang dalaga at kasalukuyang naghihingalo dahil sa dami ng sugat na tinamo at laki ng hiwa sa kanyang tiyan, na nakaluwa na at lumabas ang kanyang mga bituka. Humingi ito ng tulong sa kanila at sa mahinang tinig ay sinabi nitong aswang si Enteng. Sa kasamang palad ay hindi na nila nailigtas yung isa pang dalaga na kababaryo namin. Hinanap nila noon si Enteng pero hindi na nila ito nakita pa. At malamang ay natunugan na sila. Mula noon, kahit anino nito ay di na nila nasilayan pa. Paniwala ng marami sa lugar namin, nahawa lang ito dahil siguro sa kadadayo niya sa ibang lugar, dahil sa panguhuli ng isda, at doon nagkalat ng lagim sa aming baryo. Sinunog nila noon yung bahay ni Enteng. Naging wanted pa nga ito sa aming buong probinsya. Pero wala talaga nakakita dito kahit sa mga karatig bayan. Makalipas ang 1 taon mahigit mula nang mangyari yung karumaldumal na ginawa ni Enteng, ay may dumating sa baryo namin na isang matandang lalaki na gusgusin. Sa itsura pa lang nito ay masasabi mo na talagang isa itong palaboy. Mahaba ang kanyang buho at marumi ang buong katawan. Bigla naming naalala si Enteng. Hindi namang ganun karumi si Enteng pero yun kaagad ang pumasok sa isipan namin. Bigla naman kaming nagulat at natigilan nang sumagot ito at sinabing may nakilala siyang Enteng pero patay na raw ito pagkat kanyang pinatay. Kasi aswang daw ito at pinatay ang mag-ina niya. Pinatuloy daw niya ito sa kanilang pamamahay nang makiusap sa kanya. Dahil sa mga narinig namin ay talaga namang kinilabutan kami. Seryoso yung lalaki sa kanyang mga sinabi at naramdaman namin yung kanyang sinseridad. At iyan po ang kwentong nais kong ibahagi sa inyo, Sir Bibi. Marami pong salamat. At dito po nagtatapos ang itinampok nating kwento para sa gabing ito. Nawa ay inyong nagustuhan at patuloy nyo pa sanang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento na Kababalagan. Binabati din po natin ang lahat na patuloy na nakikinig sa ating mga kwento. Gayon din sa ating mga silent listeners, sa mga kababayan nating OFW at Marino sa buong mundo. Mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat po at hanggang sa muli.